Katupay. Napak yun. Uy, balik na. Uy. Kasa. Yun. Bro, good morning mga tupay. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga tupay. Araw na naman po ng Sabado. Uy. Ginalaw na mga tupay. Ginalaw na mga tupay. Natin. Kung kumagat pa. Sana hindi pa nakawala. Mga tupay. Yan mga tupay. Ginalaw na yan. Pamimik ko mga tupay. Ay natin mga tupay ko. Dito ba naman? Uy, good size na pala. Good size na pala mga tupay. Mamaya, hulog kayo ng butas. Ayan mga tupay. Kala ko maliit lang mga tupay oh. Huwag ka may butas dyan. Ulala! Jay! Mga tupay oh. Dito na naman kami mga tupay sa aming fishing spot mga tupay. Namimingwit na naman kami mga tupay. Dahil araw na naman ngayon ng linggo mga tupay. Ay, Sabado pala. Ay, yan, nakahuli na ako mga tupay. Pangalawa ko pang huli ito mga tupay. Oh, ayay. Oh. Tumads. Good size. O, di, malaki-laki rin. Oh, lala. Oy. Tumalo pa. Pinawisan na ako mga tupay. Sabi ng isda, ulala. Ulala. Yun mga tupay, kasama ko pa rin sila si Paring Onyok mga tupay. At yung kanyang asawa. At yung anak niya mga tupay si J. At si Master Mike at Master Mar. Kasama ko sila mga tupay. At si Kuya Boy. Yun mga tupay, samahan nyo kami ngayon mga tupay sa aming fishing adventure. Dito pa rin tayo mga tupay sa Alingin Fish Pond mga tupay. Dahil dito kami parati tuwing Sabado Linggo mga tupay. Dahil di naman kami dito nasisiro mga tupay. Dahil alam na namin yung mga setup para sa bangus mga tupay. Bangus hunting tayo ng mga tupay. Yun, nakahuli na tayo ng dalawa mga tupay. Maga pa mga tupay, alas 9 pa lang ng umaga mga tupay. Actually mga tupay, kanina pa kami rito, pero ngayon lang tayo nakaroon ng pagkakataon na para mag vlog tayo mga tupay. Mga tupay, samahan nyo kami mga tupay sa aming fishing adventure mga tupay. Okay mga tupay, kasama ko na naman si Master Mar. Shout out sa iyo Master. At yan yung Kasawa ko. oh, shout out sa misis ni Master Mar. Yun oh. Siya yung nagano ng sponsor ng bangka ngayon mga tupay, si Master Mar. Yan. At siyempre mga tupay, kasama ko rin sila dito si misis ni Paring Onyok. Mads! Kaway-kaway naman dyan. Ay, mamingwit na tayo. Dito na tayo. Isang ulala naman dyan, be? Ulala. Ulala. At nandito naman sila. Si Master. Uy, nawala pa. Ay. Nasya sa bangka. Nasya sa bangka. Ay, huli pa rin. At siyempre, nandyan naman si Master Mike. Ulala. At dito naman si Nagwawala. Paring Onyok. Ulala. Ito, kumakain o. Ulala. Isang ulala naman dyan. Ay, walang ulala. Walang ulala, busy si JC. Si J, busy. Master, Kuya Boy. Kumagkagulkol na yung bangka. Nasiyot sa bangka. Ayan, Kuya Boy, mas katupay.
Ay, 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 malaki pa na. Malaki. Ano, kukuhanin ko, kuya? Oo, lagi mo rito. Sige. Basta isang ulala naman dyan. Oh, lala! Ay, huli na tayo! Ay, huli na. Si Kuya Boy, mga tupay. At si Master Tonton Wilson. Ito naman si Master Wilson, mga tupay, or Tonton. Nakasama natin ngayon dito sa Alininipis Pan, mga tupay. Sana makapalo. Wala ka pang huli, Master? Wala pa. Ay, ay, ay. Di kasi makahagis ng malayo yung pamingwit niya, mga tupay. Maiksi lang. Ganda sana kung ganun kahaba, Master, oh. Oo. Okay. Yeah. Next time. Huli ko na yung pangas ko. Ha? Huli ko na, oh. Weh, paano mo hilihin yan, be? Mamaya maluglag ka dyan, kuya. Malaki, oh. Kalating kilo yan, kuya. Sa mga tupay, kuhanin ko muna yung bangus. Buti natanggal, kuya, sa pamingwit mo. Na-shoot dyan. Mapapahuli talaga siya. Di yan maano, kuya. Babayin ko na, kuya. Babayin ko na muna, mga tupay, yung bangus na nahuli ni Kuya Boy. First cut yan, kuya, no? Oo. Huli si Master Mar. Yun ang mga tupay. Yun, oh. Oh. Sa ibabaw sila. Oh. Ibabaw, Master. Pagka binayak to, malaki na rin to, di ba? Ay, oo. Pangdaing talaga, Master. Huli. Oh, bitawan mo na muna, Master. Tupay, oh. Okay, Master. Ayun. Yun. Ba? Upya. Huli rin si pare, oh. Huli din si pare, huli. Huli. Ulala. Ay, ay. Nakola. Ay, ay, ay. Nakabitaw, mga tupay. Sayang. Marami daw kasunod. Oh lala. Ay, uli. Uli kung mataas kayo, boy. Uy, malaki yan. Uy. Pating! Pating. Pating kagol. Ulala. Ulala. Ayan, oh. Ayan, oh, hinubaran pa yan, ha. Ulala. Sepsi. Oh, wag pumunta doon sa tubig. Maganda, tama. Oh, binitawan pa talaga, oh. Binitawan pa talaga. Sige, tanggalin mo na, kuya. Baka tumalasik. Oh, di ba? Ilapag mo dito. Laglag bitaw. Ayan, oh. Alam, malalaki yung huli ni Kuya. Oh lala! Oh, lala. Ito, bagong setup ko. Bali, Putol! ano? Ay, naputol, kuya. Putol, kuya. Setup ko. 3 lang. 3. Pero mahaba. Mga lapag Ang lalayo, oh. Lalayo ng hook. 3 lang yan. Natututo na ako. Ha? Oh, yun, oh. Oh. Diyos. Kaya pala lagi nakahuli. May makakapukol pa ng malayo. At titingnan kay Master Mike. Grabe naman yan, 2 mahahaba. Ito pamingwit, mga tupay. 2 mahahaba.
pansit. Si Master Mike to eh. Master Mike yan? Oh, ito. Asul. Yung ano, sit up. Oh, yan, akin yan, oh. Ito, sa'yo. Bala niya. Gadita niyo. Ang haba. Ang haba nga. Daling kayo itong hagis. Kaya Master Mike, pwede na ba ako mag-set up ng ganito? Gat na ito ba eh. Gat. Kugat. Ulala. Master Matt, shout out. Kailan ka pa ba mamimingwit? Uy, ang daing man. Galunggong. Maliit. Maliit man kopay. Kaso lang namata. Mamatay din to kuya. Tinamaan sa mata eh. Tinamaan sa mata. Iuwi na lang to. Namata mga tupay, kaya dalhin na lang natin to. Ganun din, namamatay din to. Ulala. Takbo na ko katupay. Natak na yung. Uy, mabalik na. Uy. Data. Parang mababalit yung pamingwit ko mga tupay. Parang mababali yung. Malaki ka ba? Parang baliin mo na yung rad ko ah. Ang babaliin mo na. Uy. Pwede na mas tupay. Hindi na masama. Size na rin siya mga tupay. Ayan ito mga tupay oh. Hindi katulad kanina na sobrang liit. Ito makatanggal na talaga siya kung hindi siya minamadali nating ma-retrieve mga tupay. Matatanggal na. Ulala. Pison. Bro, dun ka bro. Baka masabitan yun sa'yo. Dun ka. Takbo ka dun. Dun. Ay. Sabit. Sabit yung akin mga tupay. Amin bro. Dito lapag mo na bro. Lapag mo na. Okay, dyan. Sabi ko na nga ba eh. Bigla na lang hatakin. Ay. Ulala. Guys. Ulala. Yan si Master Ro. Namiss ko to, ilang linggo to nawala eh. Hindi na kapag fishing. Oh. Balik. Sige. Retrieve. Meron, malaki. Sana di sumabit sa lain ko. Wala, malayo Ro. Sige, tuloy mo lang. Tuloy mo lang Ro. Tapos baling mo dito. Saan na? Ha? Ayun na. Masanay ka dyan sa kaliwa Ro. Yun na. Ayun na, sige dito. Paling mo dito sa kaliwa. Oh!
pa. Ah! Nice. Lon. Oh, yun. Yun oh. Baldo. Huli siya. Yan. Para makuha. Malaki raw ah. Nuli na rin ako. Oo. Malaki raw. Malaki talaga to. Bakit ko na to sa rad mo? Oo. Yun oh. Baldo! Ulala. Ulala! Yan. Ito yung huli mga tupay. Kumalikot. Pasinggit sa pagdating na mo. Yan. Oh, yan. Oh, wala. Yan. Bumitaw. Sige. Shoot the ball. Mga tupay. Basketball ko na yan. Sure ball! Ulala! Yan naman mga tupay. Gi. Gi. Mabit. Ha? Mabit. Sumabit? Di, ya, ano naman oh. Nahatak mo. Okay. Kaya? Ayan na. Pwede to. Ayan na, malapit na. Sabit yung sayo. Wala eh. Sabit na naman. Ayay, magkabulbul. Gi. Gi, bilisan mo para kuan. Di naman masyado magkabulbul. Wala no. Oh. Okay lang. Gi. 2 floater na yan. Gi, oh, angat mo na. Oh. Uy, good size. Yay. Hiro, dito ro. Gi. Okay. Okay. Dito. Hari ko. Yan. Ulala. Hingit to. Pero, lapag mo na raw. Iyan, oh. Sa mga tupay. Ay ko. Pati singkernero. Sinama na. Nasama na. Patay. Kumalikot. Aray, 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 aray. Pero, tanggalin mo to. Iyon, oh. Kaso, ang dami. Ulala. Ulala. Oh. Yan. Ayan guys, fish on si Master Kadupay. Ayan guys, fish on. Sana di sumabit. Ulala, mga katupay. Ayan. Lumalaban na. Ayan. Lumalaban guys. Ayan guys. Pag-angat, nakawala. Aray. Aray ko. Ayan guys, yung sa akin. Ayan na. Binisay ko nga na. Ayan na, ayan na, ayan na. Uy, lumipad na. Huwag ka na Malaki. ulit. Uy, malaki. Huwag ka na ulit. Ayan na. Ayan na. Ayan na guys. Ito, malaki. Maliit. Malaki yan. Sabi ko sa iyo eh. Malaki. Ayan, hawakan mo. Malaki. Sige, ikaw na lang kumuha. Malaki. Malaki. Laki na. Gagi. Ulala. Picture muna, picture. Sige. Alright. Puti ka, laki. Tingnan, oh. Laki. Kaya pala lumalaban eh. Laki guys, grabe. Oh, grabe sa laki. Ang laki. Jumbo. Dako. Tako. Mingwit to. Ayan. Malaki, mga katupay. Malaki mga katupay. Grabe. Oh, Sige, laki. likot mo naman. Grabe ang laki. Likot. Malikot na oh. Ayan, guys, grabe sa laki. Eh, dito lang makawala. Nasa ilong eh. Oh, sumapit to. Sa ano mo. Yun yung tinatawag na paldo. Paldo tawag dyan. Ayun, kinagat na ako ng langgam. Grabe. Ang laki. Grabe. Oh, Ang tigas eh. ang tigas. Hindi mo matanggal?
Baon. Baon. Yun, tanggal na. Yun, tanggal na. Okay, net naman na angat natin. Mabigat ba to? Sige, halaglag babaon mo dyan. Ayan guys. Ayun. Ayan oh. Pak! Laki. Malaki. Malaki mga katupay. Malaki ang mga katupay. Ha? Kaya nga eh. Okay, shoot natin dito. Okay. Bang! Okay, yan guys, mahuli namin dyan. Wala pa rin sa akin. Ayan. Ulala! Yan guys, pasir. Tupay. Ulala! Kata naman. Yun na naman oh. Yun naman mas pasir tupay. Malaban nga. Malaban? Sabi ko sa'yo, meron eh. Kasi maluwag yung tali mo eh. Ulala. Ulolo. Nakaganyan ka pa, no? Yan na. Uy, Oo, naman, uy. Malaki? Junior. Junior. Eh? Junior. Uy, malaki pala eh. Malaki. Pwede Akala na. ko junior. Ayan. Akala ko junior. Junior. Ayan, guys. Lala. Okay. Okay, dito tayo. Di pala junior. Ayan. Hindi pala junior, malaki pala eh. Senior pala. Senior. Senior. Wala mga to. Senior pala yan guys, di pala junior eh. Yuhu. Senior pala. Tanggalin na natin. Yan. Tapos hampas na yan. Hampas na yan para daing na. Sige na, ulala na. Ulala. Ulala. Biwas. Vision guys. Fishon. Matagal kong hindi nakasama sa fishing si Idol. Little Anglers. Draw. Master Draw. Ang siyam na to. Ang siyam na yan. Isa pa, 10 na huli ko dito, tinan mo. Pinaka madami pa. Ay, Sige. wala pa. Ha? Sige. Mawala o mayroon. Nandyan pala yun. Nandyan pala Roy. Ayan na. Angat mo na. Ano ba dito? Diretso na Roy. Yan. Oh, Hindi ba dyan sa ilalim? mayroon yan. Ulala. Yan. Yun oh. Good size. Ro. Kala ko maliit lang Ro. Yan nga. Wala rin eh, gaan eh. Ulala. Ulala. Hindi na tanggal ah. Ulala! Ulala. Woo! Oh. Laki to. Malaki. Malaki? Tulong. Malaki Ro. Ayun o. Sige. Hatakay mo na. Sumapit. Ha? Gago. Dory to. Ha? Gago, Dory. Mabigat ba? Oh, Sige. yung sumapit. Sumabit. Oo. Patay. Ayan. Yung sumalaban na. Yun, natanggal. Natanggal. Sige. Retrieve mo na. Bilisan mo. Retrieve mo. Wala nang isda. Magaan. Ha? Okay lang, basta natanggal. Ay, mayroon. Swerte pa. Ro, Mapangasa. swerte pa. Oh, dali mo na rito. Ulala. Ilalim Ro. Lapag mo na. Iganon mo lang pa ganun. Yan. Ah. Oh, di ba? Hawak sa singer. Uy, good size ah. Malaki Ro ah. Uy, natanggal na. Sige. Ah. Oh. Ulala! Ah. Sabi ko sa'yo, effective yung litap eh. Kaya nga. Fish on! Si Master Ro! Hahahay! Oh, effective talaga. Effective talaga Ro. Kitang kita. Okay, dito mo ilapag. Uy, dito mo ilan. Kadapa ako eh. Dito mo ilan. Malaki Ro ah. Malaki ah. Kaya nga malaki. Oh, laki. Malaki nga. Gago, laki. Ulala. Wag ka mawala. Malaki. Laki.
Ulala! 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 Effective yan, bro. Ay. Nalaglag nga. Saan na? Saan na? Ayun na, oh. Pumasok sa damo. Mamaya magiging... Kakahagis mo lang nun, ah. Kaya Wah. Wala. Aalis ka Ang pa kulit lang. ng bangus. Oh, lala! Ha? Okay. Ay, siyempre. Oh. Alangan. Oh. Uy, good size. Oh, ang laki. laki. Oh, kuya. Sige, tanggalin mo na. Ayun na. Iuwi na yan. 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 Alas na ulit. Iuwi na yan. Ito pa si Master Mike. At talagang laging... Katopay. Oh, lala! Ulala! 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 Sana yung siya? Nagutom. Ulala! Bukas naman. Yun mga katupay, hapon na naman mga katupay. Last na hagis mo na yung mga master? Look, tiktik ko na to. Oo, sige. Medyo ano na yung araw mga katupay. Oh. Palubog na mga katupay. Matinting na eh. Oo. At nagbiting-ting na mga katupay yung gate. At yun na yung pahiwati ng mga katupay na off na. Bukas naman ulit mga katupay. At siyempre mga katupay, bago tayo magtapos mga katupay, nais ko lang ipaabot sa inyo na talagang maraming salamat sa inyong walang samang pagsuporta sa aking YouTube channel mga katupay. Sa aking Facebook mga katupay, bisita na rin, at kung hindi ka pa nakapag-follow, i-follow na rin mga katupay. At kasama ko naman si Little Anglers Master Drew, at pa-follow na rin kanyang Facebook mga katupay. Ano yung Facebook mo? Master Drew? Drew Ferdinand lang. The full name ko, Drew Ferdinand Marciano. Drew Ferdinand Marciano. Pero YouTube channel mo? Drew's Fishing Gaming Vlogs. Ayun. May gaming rin ako dun. Yun, naglalaro siya ng game mga tupay. At dito rin siya naglilibang pag walang pasok sa school. Naglilibang siya sa fishing mga tupay. Hilig ako sa nature, fishing, ganyan. Hilig ako sa mga ganyan. Okay mga tupay, sana hindi kayo magsasawang manood at magsuporta sa aking mga vlog sa bawat pagpipishing adventure natin mga tupay. Thank you so much mga tupay. At kung bago ka pala napadpad sa aking channel mga tupay, baka naman humingi ako sa inyo ng konting suporta mga tupay sa pamamagitan ng pag-subscribe ng aking YouTube channel mga tupay, at follow na rin mga tupay sa aking Facebook mga Oo, follow kayo dyan. Katupay. Thank you so much mga tupay. At hanggang dito na lang. Ulala! See you again to my next vlog mga katupay. Bye bye!